channel. Merry Christmas po sa inyo. Papunta tayo ngayon dito sa kabilang bahay sa aking mga tita. Christmas tayo guys. Tara, samahan niyo sa stress. Madilim dito. Daan. Di pa tayo dito sa kabilang bahay. Good evening, Merry Christmas po. Oh, si Kuya Red. Welcome sa aking vlog, Uncle. May vlogger. Dito po. Ngayon naman ito. May vlogger. Ito po yung aking vlog. Dito po. Ano yung nagkatanggal na gilingan? Natabi alis ka na Merry Christmas. Manay ayos mo ng ano mo? Merry Christmas po. Ito po yung aking mga pinsan. Manay, garo man sana sa akin kapag gilingan. Kuya na Oo. Garo man siya gilingan. Ito po yung aking Christmas sa aking pinsan. Hi po! Shout out Tres Marias Vlog. Gumus garing mga. Pero sa tingin, Yan talaga si Mama Lunye. Ito si Mother, oh, nagdadalaga. Sabi ko, bawa ko niya ako. Lugod iniwan niya ako. Hindi ito iba itong ano. Babayad din dito. Bata sabi ko sa iyo, hindi. Papakain ko. Sala.